Magandang umaga, o hapon, o gabi. Basta maganda ang araw sa inyo kahit saan kayo. Marunong ka ba magluto? Hindi? Oo? Basta walang problema. Turuan kita sa video na ito kahit ayaw mo manood. Sorry na ako. Ginagawa ko ito para sa Tagalog na klase ko. At sigurado ako na ang maraming ibang estudyante ay magluluto ng adobo o pancit canton. Ayaw ko gawin ang parehong luto, kaya susubukan ko lutuin ang sisig. Ang problema lang, hindi ako gaano kagusto sa sisig. Ang ibig kong sabihin ay kahit masarap ang lasang mukhang baboy, ayaw ko ang matigas na pagkakari o texture ng sisig. Ay, baboy na crunchy. This is great. Granted, it takes some time to chew. Kaya binago ko na konti ang recipe na ito para tanggalin ang muka ng baboy. At siguro hindi na siya magiging sisig pero titignan natin. Dahil wala akong pagkain sa bahay, pumunta ako sa isang malaking tindahan tinawag Pure Gold. Nagmanayo ako sa kotse. Naghintay ako sa traffic. Sobrang matagal! Tapos binili ko pa ang mga sangkap pang sisig bukod sa muka. At syempre, kinuha ko din ang Coca-Cola. Sige, bumalik na ako at handa na ako magsimula sa pagluluto ng sisig na walang muka. Ito ang mga sangkap. Sibuyas, mga pirasong sili, luya, asin, margarine or butter, kalamansi, toyo, at mayonnaise daw. Pwede mong gamitin, bahala kayo. At pinalit ko ang tahinga ng baboy sa karneng baboy at ang bacon. Nalaman ko na magiging mas maganda kung sana naiwan ko ang bacon sa labas ng bahay dahil sa wakas ng pagluluto hindi gaano kasarap ang sisig ko. At ang huling sangkap ay itlog. Pagkasakaling sisira talaga ang sisig ko, kaya pinili ko rin ang pancit canton bilang backup. Siguro napansin mo na walang tinapay sa recipe na ito. Ito ay dahil hindi nakakabusog ang tinapay, kaya itatapon natin ito sa basuraan. Ito rin. Ang itlog din. Sige, bago tayo magsimula, dapat linisin ko ang kalan dahil medyo marumi ang mga kasama ko sa bahay. Kung nakikinig ng mga kabahay ko, mahal ko ka. Joke lang yan. Ayun, linis na. Sige, magsimula tayo sa kanin. Gamitin ko ang rice cooker dahil mas marunong siya kaysa sa akin sa pagluluto ng kanin. Tatatarin ko muna ang sibuyas at ilalagay ko sa lalagyan. Gagawin ko rin ang parehas sa luya. Sunod, hihiwain ko ang karneng baboy at ihawin ko ito sa isang kawali. Huwag mo ispill ang mantika. Malalaman mo na handa na ang karne kapag kulay brown ang karne. Kasunod, ilagay mo ang isang kalahating margarine or butter sa kawali hanggang matunaw na siya. Idagdag mo ang sibuyas at ang powder ng bawang. Hindi ko ito pinakita kanina dahil hindi ko siya nakahanap hanggang ngayon. Lutuin mo ito para sa 5 minuto. Ngayon, idagdag ko na ang karne at ang toyo. Tapos pakulo ang lahat para sa 6 o 8 minuto.
idagdag ang paminta kung gusto mo. At hindi ako sigurado dito, sinusunod ko lang ang recipe. Haluin mo rin ang mayo sa sisig mo, sana okay yan. Tapos na ito. Siguro hindi gaanong kamukhang sisig, parang iba. Basta may pagkain. Pwede ko na tapunin ang pansit. Ihanda mo ang plato mo. Pisilin ang kalamansi sa ulam mo at kainin na. O kung talagang pangit, tapon mo lang sa basurahan o ibigay mo sa aso. Salamat.